Naglunsad ng fun run for a cause o Takbong Tambuli nitong ika-30 ng Abril sa Emerald Avenue, Barangay San Antonio. Nagmula sa iba't ibang lugar sa bansa ang mga lumahok. Alas 5 ng umaga pa lamang ay nagsimula ng mag-warm up ang mga ito at pasado alas 6 nang ideklara ang gun start. Ayon sa presidente ng Tambuli na si Noel Medina, layo ng organisasyon na makakalap ng pondo para sa mga nakaplanong medical mission para sa mga senior citizens at persons with disabilities. Ito ay kasabay ng pagsulong sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ito ay bahagi ng mga tuloy-tuloy na programa ng Tambuli ng Mamamayan ng Pasig para maisagawa namin hindi lang yung masaya at saka pangkalusugan aktibidad, kundi para din kung may makalap kami na kahit kaunting pondo, ang priority namin sa mga programs ay ang PWD at saka mga senior citizens. So medyo may mga nakahanay tayong mga programs doon. Doon ilalaan to. So hindi naman ganung kalakihan, pero ang importante dito yung spirit ng pagkakaisa para makatulong tayo sa iba't ibang sectors ng ating lipunan, lalong-lalo na yung mga nangangailangan. Wala sa akin yung assessment kasi baka mamaya pwede natin ma-check sa total kasi ang dami pang humabol eh. Anyway, marami pang susunod katulad ng resibo sa Pasig. Tuloy-tuloy yung programs natin doon, yung pag-check ng transparency at saka yung mga good governance concept ng programa ng ating gobyerno. Ngayon, may mga programa pa kami na isasagawa para direct yung participants ng mga community-based organizations. Gusto naming ipakita sa taong bayan na hindi lang ito Tambuli. In fact, we would like to encourage other people's organizations to take similar initiatives. Ano? Kung hindi mga fun run, mga Zumba, mga programang pangkalusugan, at yung paggising sa taong bayan na makilahok sila sa mga programa para sa komunidad at para sa bayan. Parang generally ganun yung concept. Ini-encourage namin na makilahok ang taong bayan sa lahat ng aspeto ng ating lipunan, mula sa pangkalusugan, edukasyon, at yung pakikilahok sa pamamahala ng ating pamahalaan. Ipinaliwanag ni Jun Osumo, Fun Run Director, ang mechanics ng palaro. Yung course, ang tawag sa kanya, loop course. Kasi ang talagang ang course ay 2.5 kilometers lang. So it's a series of bends, turns and all, hanggang sa makabalik. So we have a yellow 2.5 kilometer runners, okay? Ang required lang sa kanila, isang loop lang, makakapunta na sila sa finish. Pero pag kinuha mo yung 5, kukunin mo isang 2.5, iikot ka pa uli ng second. Para lang ma-distinguish yun, pag nag-cross ka sa loop na, sa U-turn namin, bibigyan ka ng isang ribbon na green, tatali mo yun doon. O iaabot sa'yo, tali mo, tatakbo ka. Pag nakita nila, dito malapit, na naka-isang green ka na, allowed ka na pumunta sa finish. So same thing goes with the red. Ang red kailangan dalawang ikot kasi 7.5 siya. So settled tayo dun sa loop system. So ganun lang kasimple yon. Ngayon, dahil ang time natin ganyan lang, no? Hindi naman yan kamukha ng merong mga sensor, merong RFID, hindi yan. Ganyan lang yan, tatakbo. Ang gagawin pagtakbo, ang unang batch ng tatakbo ay yung red, 7.5. Kung mag-start tayo, kasi nagre-register pa, kung nag-start tayo, let's say 6.15 start, tatakbo yung red. After 1 minute, tatakbo yung green. After another minute, tatakbo yung yellow. Okay? So, lahat sila sabay-sabay. Just follow the traffic na keep right kung mabagal ka para makatakbo yung ano. Pag dumating na ang mga runners, let's say, ang 2.5, dumating siya. May nag-aabang akong grupo na magbibigay sa kanila ng ranking nila. Kasi hindi na natin mailalaban yung oras. So, pag nabigyan ka ng ranking na 1, sigurado na, established na ikaw ang 1. Kahit na ano pa usapan natin sa time. Ganon din second and third. Kasi ang lahat ng 1 to 10, dahil lang kami concerned. Kasi merong free na shirt yan. Tapos, may medals ang 1, 2, 3. Tapos may cash prize ang 1. So, this determines the ranking. Halos siya ng course.
Tapos, kapag nakatapos na lahat ng 10, hindi natin hihintayin yung mga runners kasi magtatagal yung iba. Mag-establish na tayo ng awarding. Tapos, hihintayin lang namin matapos. Pero yung mga nanalo na, pwede na umuwi or whatever they want to do. Matapos ang aktibidad ay ginawaran ng parangal ang mga nanguna sa bawat kategorya, kabilang na ang pagkilala sa isang 70-anyos na oldest runner. Okay naman po ma'am, medyo kondisyon po. Sumasali talaga ako sa panrun at isa po akong student athlete po ng Ortigas University po. Track and field, long distance and medal po. Mga 5 years na po. Sa mga gustong sumali po ng long distance running, kailangan po mag-training po talaga kasi para maiwasan yung mga heart attack, ganyan, delikado po kasi. Lalakas po yung heartbeat mo pag tumatakbo ka po. Sa nag-organize po ng event, salamat po sa magandang pagdala po ng race. Tsaka magandang mga implements and cash prize po. Salamat. Part po siya ng namin, ng schedule, like workout. So kami, parang binago namin yung schedule. Tapos pag may laro, babaguhin namin. Sa totoo lang, active talaga kami sa mga ganito sa fun run. Kunwari, wala kaming alawan, so yun, maghahanap kami sa FB, sa mga posts, sa kada, like, Batangas, ganyan, Baguio, iba-ibang lugar. Parang dinadayo. Dinadayo. Yung sinaliyan ko po, 5 kilometer, 2 laps. Okay lang, goods naman. Relax lang. Yung message ko sa kanila, congratulations, then kung hindi man kayo nakapasok sa top 3, okay lang yan. Marami bang pagkakataon para mag-training yung sayo. At kung gusto nyong lumakas, yun. Kailangan lang disiplina sa sarili, tsaka hard talaga na training. Part ng UP Track and Field. Kabilang din ako sa Team Sorsogon Roadrunners. Shout out sa inyong lahat. Hindi ko po siya first time. Actually, I started running when I was grade 4. So, 2012 until now. I am a second year college na po. Actually, marami pong benefits ang pagtakbo. Isa na po rin is yung scholarship. At dahil po sa scholarship, nakapag-aral po kami ng libre. At the same time, natutulungan po namin yung mga magulang namin. Siyempre po, para ho rin meron din po kaming pang allowance since taga province po kami at ako taga Aurora, so hindi na rin ho kami humingi ng allowance sa parents namin, so parang ito na rin po yung source of income po namin para po may pang allowance po kami sa araw-araw. Yung feeling fun run lang ho sa mga kapwa ko runners, huwag kayong mapagod tumakbo, takbo lang ng takbo. Kasi malaking bagay ito para sa atin bilang isang runner. Malaking tulong to. Siyempre, sabi ko nga kanina, marami siyang benefits, scholarship. At the same time, parang maging maging fit ka. Sa nag-organize po, dahil binigyan ho kami ng opportunity na makatakbo sa ganitong event. Okay naman, kasi lagi nga ako naglalakad. Hindi na ako nagja-jogging kasi hindi na may diferensya na tuhod ko. Lakad na lang, tsaka na-malusok ako nung October, payo na lang sa akin ng doktor, maglakad na lang, walking. Nag-enjoy naman ako, pinawisan din ako kasi every other day, naglalakad ako kahapon, naglakad ako mula sa amin hanggang Ortigas, pabalik sa amin. May bunga sa West Bank, kinukuha ko ng 1 hour and a half, tapos mag-aerobics na ako. Ay, mga senior citizen, dapat naglalakad kasi para sa kanilang kanilang kalusugan din para makarecover sila sa mga illness. Pasi 29, naka-78 na. Ay, elementary athlete na talaga from Northern Samar, grade 3, 13 years ako. Tapos yun, nag-develop na dito sa Manila ko ng endurance. Nagsasali na ako sa mga full marathon, yung first international marathon. Ayun, nasama ko dun sa Malacanang Award. Mula noon, yun, paninaan nag-portit ako sa Milo. Lagi ako finalist. Kasi yun ang nakaanuhan ko na ata, napagmulatan ng elementary. Sige, ang oras ko doon, mga 36-37, itong 7.5 kilometers. Kasi tansyado ko yung takbo ko, ang pacing ko. Masabi ko sa kanila, malaki ang chances nila na maging natin, katawan ng bansa natin, sakali. Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.